Bumili na bago. Pero ewan, ang sabi niya, ito lang sila itong gano'n. Meron niya akong pamangkin, ang dito na ba? Kung nagsisan niya, ano sila kamukha rin niyang akin na hindi inverter kaya hindi naman pwedeng kailan. Hindi kinecting lang tayo.
Tingnan mo nga yan, Oo, napakalinis mga pre. pero ano. Oo po, napakalinis po. Napakalinis pero ibig sabihin eh, tatlong daw ng gamit yan. Nasa mga gamit lang din eh. Kaya nga lang ba't namin kagad. Bumulis ko yan. Okay. Sige, mga pre, babalik ko na. Dati po, Opo, ready ka dito po. Toshiba, opo, Toshiba. Yamaguchi. Panasonic. Panasonic, LG, Sindura. Yan yung pwede ano. Kasi pagka tumawag ako, laban ka rin. Napakatagal bago nila. Kaya mo, bagong-bago, no? Opo. Opo.